Mas kontrobersyal, Winersa niya ako. mas pinainit, Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. at mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo. It's me, DJ Rakitera, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito yung mga sikretong hindi mo basta-basta nasasabi kahit gaano pa kalapit sa iyo ang ibang tao, ang isang tao. Dahil dala-dala mo lang ito. Minsan naiiyak ka, natatakot ka, at hindi mo lang talaga mailabas ang bigat ng nararamdaman mo. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. This is your safe space. At meron na nga po tayong caller sa kabilang linya. Hello, magandang gabi sa'yo. Hello po. Good evening. Good evening po. Pwedeng malaman kung anong pangalan? Rose po. I'm 24 years old, from Quezon. Wow, binuo mo na talaga yung impormasyon mo, ha? Hindi naman masyadong halatang nakikinig ka ng top secrets gabi-gabi, ha? Okay, Rose, 24 from Quezon City. Tama ba ako? Yes po. Rose, matinik ka ba? Bakit? Ano? Bakit? Di ba kasi may mga Rose na matinik? Okay, gets. Ikaw Ang naman? slow po. Rose, wag kang kabahan. Ako lang to. Okay, sige na. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Rose, 24 from Quezon City. Ano ang top secret mo? Girlfriend ko ang best friend ko and I'm a bi. Oh, girlfriend mo ang best friend mo and you are a bi. Alam ba ito ng mga magulang mo? Are you keeping it as secret sa ibang mga tao? Super duper secret. I mean, kaming best friend ko lang na kami lang nakakaalam. Walang ibang nakakaalam. So, ang alam ng mga tao sa paligid ninyong dalawa ay mag-best friends lang kayo, as in super close kayo. Yes po. Pero And nagkasama kami sa bahay. live-in kayo. No, parang board ba, parang ganun. Boarding house. Okay. So, paano mo siya naging best friend? Paano mo siya naging kaibigan? At paano kayo naging mag-girlfriends? Naging kami nung pandemic, naging close kami. Naging best friend kami. Tapos, may alam mo yung mainit, something ganon. Then, yung mga hug-hug. Wait lang, And ano yung that mainit na time, yun? Summer ba nung time na yon? I don't know, pero parang ano yun, pag may mga something eme-eme sa pag nahag mo yung isang tao. Maramdaman mo yung fuel. Fuel ang arte. Ginasan ka, ganon. Hindi naman. Madam, mali. Tapos, during pandemic nga po and kasi nga lagi lang kami nandun sa loob kasi nga bawal pa umuwi nun. And straight ako na girl that time talaga. Makeup artist, nagme-makeup ako sa sarili ko. I'm girl sa damit ko. And boy lang talaga yung nagugustuhan ko that time. Pero yun nga, parang nakulong nga kami dahil sa COVID nga. Siguro, na-develop kami sa isa't isa and yun, naging kami. And until now, but ayun yung problem right now, until now. Na hindi alam pa rin ng family mo at ng mga kaibigan ninyo. May mga kaibigan ba kayo sa paligid ninyo na nakakaalam na kayong dalawa? Wala. Hindi talaga kasi tatakot kami kasi nga yung may mga nalalaman kami pag umaamin na huhuli, like naghihiwalay sila, like
sa religion kasi namin hindi siya puwede, parang siyempre kami din, hindi namin kaya bitawan pa yung isa't isa, parang ayun. Parehas ba kayo ng religion? Yeah. So sa religion ninyo hindi pwede tapos natatakot kayong umamin dahil 'pag umamin kayo, may nabalitaan kayo dati na kapag nung umamin sila tsaka sila naghiwalay, pinaghiwalay sila ng mga tao sa paligid nila or parang na-pollute yung mind nila dun sa mga sinasabi ng ibang tao? Napuliyot dahil nga hindi naman talaga puwede daw ganito, gano'n. And kami ayun kasi sila na kasi lalaki, so kami babae, so hindi talaga siya mahalata. And nakakakonsensya din minsan kasi may magduda na, "Alam mo para kayong mag-jowa, alam mo para ba't kayo nag-aaway ng gano'n, para naman kayong mag-jowa." Parang sa isip namin, gano'n man kami pero secret nga lang. Di niyo rin puwedeng aminin kasi sa iba na, "Oo, mag-jowa kami kaya ganun kami mag-away." Gano'n. Wala And wala bang pagkakataon sa buhay ninyong dalawa na gusto na niya talagang aminin kahit sa mga magulang niyo lang, sa pamilya niyo? hindi puwede kasi yung magulang nga namin yung sa church namin, eh, so baka natakwil kami or ano. Ah, okey. So, anong plano ninyong dalawa? Paano kayo nagde-date? Paano kayo lumalabas since magkasama naman kayo sa iisang bahay? So, paano yung ibang gusto niyong galaan, ganyan? As best friends lang Yung talaga? like kanang ay normal na lang normal siya sa'min kasi nga babae naman kami, so parang walang duda not na necessary na sweet kami. Pero yung halimbawa kami pa-surprise na mansari gano'n, mag-rent lang kami ng private na room, something, sa mga ano 'yan, then dun lang namin puwede ganapin yung surprise. Then yung mga picture naka-private na 'yan, ipapasa lang namin sa Telegram, then buburahin na namin sa cellphone namin for the safety. Okey. Kaya gano'n Pero tumagal kapag ng 4 years. 'pag may mga family events kayo, for example, birthday ng tatay mo, birthday ng nanay mo, birthday ng nanay niya, birthday ng tatay niya o kaya may reunion, sinasama niyo ba yung isa't isa dun sa mga family events ninyo? Yes, parang alam nila na we're sisters, gano'n. Hindi ba nababanggit dun na, "Oh, ba't di pa kayo maghanap ng mga boyfriend ninyo?" Ayun nga yung, may isa pa na ano, na yung pamilya niya may parang may pinagkakautangan dun sa may gusto sa partner ko. Tapos parang gusto nila ipakasal para mabayaran yung utang. Na ayun sobrang Parang sakit fini-fix din. nila yung marriage? Kumbaga parang, "Okey, sige pakilala natin para kahit papaano ay makaluwag-luwag naman dun sa pinagkakautangan nila." May gano'n? Na siyempre sa sobrang hirap din naman ng buhay and parang ayun nga, siyempre ang sakit sa'kin na engaged na sila. Yung alam mo yung nag-propose sa harap mo sobrang sakit, umiyak ako. Akala nila tears of joy pero sobrang sakit nun. Wait lang, mag-backtrack lang tayo. Na-engage yung girlfriend mo/best friend mo publicly doon sa nirereto ng pamilya niya sa kanya? Yes, Kailan 'to nangyari? last year July. So up until now, engaged pa rin sila? Ano na, husband and wife na. Kasal na and we're still doing the thing, Wait lang, may relasyon. So paano kayo nagkakasama? Sabi mo parang nasa boarding house kayo, hindi sila magkasama nung asawa niya sa iisang bahay? Nung ano yun, nung COVID yun at tas, ngayon, 4 years naman na kami, ika-third year nga lumipat na kami dito sa, may bahay. Tapos ngayon yung husband kasi ng pangasawa niya is nag-a-abroad, OFW. So parang pinagkatiwala sa'kin na aalagaan mo yan, gano'n, gano'n. And alam mo yung masakit, ano pa ako ano pa ako yung maid of honor. Sobrang dumbfounded ako ngayon. Sorry, magulo ba? Hindi ko kinaya 'tong revelasyon mo ngayong gabing ito. Maid of honor ka nung kinasal yung best friend mo/girlfriend mo dun sa lalaki.
And kasi nga para mapatay yung issue kasi may iba talagang may pilit na inaaway kami na ganito ganon daw talaga kami, gano'n. So, parang Sino mapatay sino yung 'tong mga issue. 'to? Sino 'tong mga 'to? Mga ka-church niyo o mga kaibigan niyo lang sa paligid o kaopisina? Mga titas, Yung mga titas na yung pakialamera. oo, ta's mga lola na, "Ano ba 'yun, bakit palagi kayo magkasama?" Siyempre pero yun, para i-defend namin na, ay hindi talaga kami na hanggang huli pinatunayan namin na gano'n. Pero at the same time sobrang sakit nun sa'kin tapos, hiningi niya sa'kin na wag ako umiyak during her wedding. Hindi talaga ako umiyak, pinanindigan ko. Pero after kasal, nasa venue pa naman kami, pinuntahan niya ako then grabe yung iyak namin sa isa't isa like nanlumo ako, nanlambot ako. So yun, ng So siya lang. ngayon mag-jowa pa rin kayo kahit na may asawa na siya? We're trying na itigil na ba, pero meron yun after 3 months andiyan na naman ulit kami, and after na naman nun yun ulit and everyday trying. Tapos ngayon mas malala kasi parang lumala yung parang issue ko na nagseselos na talaga ako sobra. Like ngayon kasi may ano issue na babae na naman, babae na close niya. Sweet-sweet sila tapos parang ako napag-iwanan ba parang alam mo yun after so many na pinagdaanan namin and yet yung parang yung bagong dating na babae parang bigla niyang nag-bonding sila and nag-lie pa siya sa'kin na hindi sila magkasama, nagwo-work daw siya kuno and nagugulat na lang ako sa my day magkasama pala sila. And like parang na-throw na ba ako? Like, tapos na siguro ako gamitin parang gano'n. So pakiramdam mo nagamit ka. Oo, kasi siguro wala ng pakinabang or, sawa na siguro kasi siguro sa ugali ko siguro. We're trying na maging best friend pero at the same time kasi nandun pa rin yung medyo mapagka-control ako talaga na 'pag nagselos talaga ako, magseselos talaga ako minsan. Siguro naano na siguro siya pero ito kasi hindi ko nagustuhan yung ginawa niya. Like, close friend ko yun ta's naging close friend niya and then ngayon parang nagkaproblema 'tong close friend namin. And sa kanya naglalabas ng sama ng loob. Tapos ngayon nakaisip siya mag-out of town, nag-travel sila ng sila lang na hindi ako tinatanong. And tinanong ko sila kung asaan and parehas silang nag-lie sa'kin na hindi nila alam na alam ko na yung katotohanan. So dun ako nasaktan na parang ngayon ayun yung iniiyak ko sobra na parang hindi ko maintindihan kung broken ba dapat ako o Mhm. dahil sa kasinungalingan na ginagawa nila. Dahil babae din yun, nagdududa din ako, sobra yung instinct ko, sobra yung utak ko gumagana na naman ng kung ano-ano. Mas nagduda pa ako dun sa ngayon kaysa dun sa asawa niya, eh. Yun na nga yung tatanungin ko sa'yo, eh. Dun sa asawa niya parang kampante ka pa, pero dito sa babaeng 'to na sabi mo na una mong naging kaibigan kaysa dito sa best friend mo slash girlfriend mo, dun ka pa talaga nagdududa tsaka dun ka pa nakaramdam ng parang kakaibang instinct dito. Kasi siguro babae parang alam ko yung kasi ano siya yung like nabasa ko yung convo, nahuli ko yung cellphone, nakita ko then nabasa ko na ang sweet nila tapos like nahuli ko siya nagsisinungaling sa'kin na nag-goodnight siya sa'kin ng 9 PM and then magka-chat sila hanggang 12:00. So, like, teka ano 'to, ba't may pa-ganito na? Tapos nilaglag niya ako, "Nagseselos siya sa'yo kaya?" Gano'n. Nilaglag niya ako dun sa ano na yun, sa friends of friends namin. Nilaglag niya ako na nagseselos ako, nagagalit ako, nag-aaway kami dahil sa kanya. So, parang feeling tuloy nung isa, ano tuloy yung isa, parang awkward 'pag nakita ko yun sa personal. Kailan kayo ulit magkikita ni best friend slash girlfriend? Hindi na siguro girlfriend. Ano, ayun nga, isa din yun, nag-out of town ta's yun, wala na daw akong karapatan ganito, ganon. Wag daw akong kontrolado, ganito, ganon. So, binato niya lahat sa'kin yun and nagulat ako na ginanon niya ako. Sabi ko, "Alam mo yung relasyon natin sa relasyon nung mag-best friend lang. Kaya ibang tao nasasabihan tayo kasi nga sabihin lang na wag akong maging control pero alam mo yung may special tayo kaya gan'to ako sa'yo. Tapos sasabihin mo wag na ako mag-ganon-ganon." And nasaktan talaga ako then kinol ko siya, nag-beg ako, umiiyak talaga ako kagabi halos
nagmamakaawa kausapin ako, hindi ako kinausap kasi nga nagbabanding sila, nag-out of town nga daw, ganito, ganun. Pero hindi niya alam na alam ko, nagsisinungaling siya kunwari nagwo-work daw siya, pero hindi naman. And ngayon nakausap ko siya, nagmakaawa ko, gusto ko mag-usap tayo bukas, gusto ko matapos na ba kung matapos man at least maayos, ayoko nung ano kasi sayang yung 4 to 5 years na pinagsamahan namin, 4 years pala. Mhm. So gusto mo makapag-usap kayo? Pero alam mo yun, yung parang nag-lie siya sa'kin, hindi ko na mapatawad. Mapapatawad ko pa ba? Kasi yung trust na ang laki ng trust ko sa kanya na binigay. Mhm. Pero baka sirang-sira ngayon ba? Kasi nagawa niya sa'kin yun, first time niya na gawin, kahit sa asawa niya nung nag-asawa na siya, hindi niya nagagawa sa'kin yun, magsinungaling. Mhm. Kumbaga, Yet ibang level 'tong ginawa ng, best friend mo sa iyo na nagsinungaling siya. So that means meron talaga siyang itinatago at intensyong itago sa iyo sa pagkakataong ito. oo, tapos ire-reason niya, kasi selosa ka, kasi magpaladuda ka. Na I mean, sa isang group of friends 'pag may hindi sasama para hindi sumama ang loob, 'di ba tatanungin, "Sasama ka ba o hindi?" O 'di ba tinanong ka namin ha, kaya 'wag ka magtatampo." 'Di ba may mga gano'n sa group of friends? Mhm. So para sa Ano, iyo hindi na bilang girlfriend yung dating, kumbaga bilang kaibigan na lang sana tinanong mo ko kung gusto kong sumama, parang gano'n ba yung pinupunto mo ngayon? na parang parehas din naman kami ng problema pero nauna mo pa siyang gano'n. And take note ha, ayaw niya daw mag-commute pero dun sa girl na yun nag-commute siya. So parang nasaktan ako sobra, yung pagkababae ko ba parang after all these years na effort ko, grabe yung ano ko sa kanya, pagsisilbi, pagluluto, grabe yung paglalaba ko ng damit. Ako, princess treatment talaga yung ginagawa ko sa kanya, and yet ginanito niya ako. Sobrang Mhm. sakit, as in. Malinaw ba sa kanya na talagang may relasyon kayong dalawa? Malinaw ba Oo, na mag tapos sasabihin niya, "Tama na, titigil na natin 'to." Tapos ayun, meron na naman ulit kaming ano, gano'n. Tapos Okay, sige ano, ganito, Rose 'no, medyo limited lang kasi yung time natin ngayong gabing ito. Bibigyan kita ng pagkakataong makapagbigay ng mensahe sa kanya kung sakaling nakikinig man siya ngayon. Bibigyan kita ng 1 minuto para mailabas kahit papaano yung nararamdaman mo. Kung ayaw niya ng makipag-usap sa'yo, itigil na daw sabi niya, baka sakaling lang nakikinig siya ngayon. Anong tawagan ninyo? baby. Ay, baby. Okay, sige, go ahead. Rose, magbigay ka na ng mensahe kay baby. Baby, hindi ko alam kung bakit mo ako ganito, like, yung trust ko sobra and yet hindi mo ako naiintindihan na bakit ako nagagalit ng ganito. And sana wag mangyari 'to, malagay ka sa sitwasyon na 'to. Sobrang talaga nung ginawa mo, parang sinira mo lahat, may trust ako sa'yo, eh. So ngayon, kung mapatawad kita, magiging okey pa ba tayo? Kung hindi naman tayo magiging okey, baka hindi na tayo magiging okey kasi yung utak ko maging paladuda na, baka hindi ko na makontrol. And please, sana alam mo na nagseselos, sana wag ka na magsinungaling na ganito, ganon. Ay alam ko naman, sana wag mo nang gawin 'to, please. Yun lang. Kahit papaano ba gumaan-gaan naman yung nararamdaman mo ngayon? Opo, kasi like may ano po, umiyak na talaga ako kagabi pa kanina. As in, wala akong kain, wala akong tulog kasi nga masama yung pakiramdam ko, masama lahat kasi nga nalaman ko yung mga kasinungalingan, lahat nabasa ko, gano'n. Gano'n siya ka-sweet tapos naggo-good night sa'kin ng maaga, yun pala may iba palang kausap. Gano'n, masakit sobra yun. Tas sasabihin ano lang ako, nagkokontrol lang ako, wag daw akong pakialamera, Mhm. masakit sobra. Yeah. Well, sorry to say this but this shouldn't come from me 'no, pero mukhang itong baby mo, mukhang bumi-baby na ng iba. Ay, sorry. Wag. Oh, anyway,
Rose, maraming salamat sa pagtawag mo at sa pagtitiwalang ibinigay mo sa programang ito at sa akin bilang host ng programang ito. Darasal ka namin at sana'y maging okay ang lahat sa iyo. This is just the beginning of your journey para kahit papaano lumugluwag yung nararamdaman mo, and I hope maging ayos ang lahat sa inyo ni Rose. Alright? Thank you so much for calling. Po. Bye! Hi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!